What's up guys, welcome back to another vlog. This is Just Aquino, and for today's video guys, mag-celebrate tayo ngayon ng World's Teachers Day po dito sa Bayambang Event Center with Bayambang 2 District. Ayan guys, so ang laki-laki ng screen po natin. Ayan, papunta na po tayo sa harapan dahil tayo po ang host sa araw na ito. Hi ma'am. And guys, so nandito na po tayo sa stage and magsa-soundcheck na po tayo. And guys, so makikita niyo po ang bawat isa. Masaya-saya po ang lahat. At yan, nagro-roll call na po tayo and announcement habang di pa po tayo nakapag-start. And guys, syempre tinitimplan na rin natin ang ating sarili kasi medyo kinakabahan tayo kasi first time ko yung ganito karaming crowd. Dati ko nang nasubukang mag-MC, mag-host sa mga event, debut, birthday, or kung ano pang event. Pero ito guys, medyo iba to kasi medyo malaki-laki talaga guys. And yung venue natin, bonggang-bongga. So ganyan po, at nagkukumustahan pa po tayo bago tayo tuluyang magsimula. Since Teachers Day guys, so ayan, lumabas ang iba't ibang talento ng ating mga guro. Merong talento sa pag-awit, tapos meron din sa pagsayaw. Ayan, pang warm up natin yan sa ating pagsisimula. Para tayong host na TV ma'am na. And guys, so ang saya namin dun ni Madam April kasi para po talaga kaming host sa TV show. Ayan, so ang laki ng screen and stage. At nagpakita na po ng iba't ibang talento ang ating mga teachers and school heads. At ayun guys, halos lahat po ng school nag-perform. Hindi pa halos lahat. Lahat po talaga. Hi ma'am, pakita ko ng Jollibee. At ayun nga po, so lunchtime na and naka-time lapse po tayo. At yan, so kinain ko pa po yung ibang mga foods natin. Then nag-proceed po tayo dito sa ating backstage sa ating music operator para po masabik yung ating awitin dahil na-request po tayo na umawit on stage. So MC na, singer pa. And guys, so balik na po tayo doon sa harapan. Short video lang yan guys. Thank you Kuya Fernan. And ayan, meron na rin pong pa-games hanggang sa natapos na po ang ating event. Ayan guys, so maghapon po yan and it's super enjoy po talaga.